Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong sa kanya, Panginoon, makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin. Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpong ulit panito. nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito, ipinasya ng isang hari napagbayari ng kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanya ang may utang na sampung milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng ari-arian upang makabayad. Naniklohod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari, kaya ipinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon ay nakatagpo niya ang isa sa kanyang kapwa lingkod na may utang na limanda ang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika magbayad ka sa utang mo. Naglumuhod iyon at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa lingkod hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa lingkod ang nangyari, sila'y labis na nagdamdam. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari kaya't ipinatawag siya ng hari. Ikaw, napakasama mo, sabi niya. Pinatawag kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat karing rin mahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang. Gayun din ang gagawin sa inyo ang aking amang nasa langit, kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikadalawampat-apat na linggo sa karaniwang panahon. Sabihin nyo nga po, pagpapatawad. Kung sa usapin ng pagpapatawad, kamusta po? Halimbawa, pag sinabihan kita na patawarin mo na, ano ang isasagot mo? Pinapatawad na. Eh, okay, di happy na ang buhay. Pero yung iba, baka sakali ang sagot, o ang tanong sa sa ang sagot sa tanong na magpatawad ka na ba? Eh po Father eh. Kung mahirap, o di sige, pahirapan mo ang sarili mo. Gusto mo yan eh. Ikaw ang napapahirap sa sarili mo. Makagusto mo lang talaga mag-emote ka na mag-emote. Pero kung tutusin, kaya mo nang magpatawad. Lalo tigit kung Ihingi ka ng tulong sa Diyos. Kasi kung tayo lang talaga, ay irali natin ang pride natin, kasi ako nasaktan, ako na ako nakawawa eh, kaya ba't ako magpapatawad? Lalo na kapag hindi naman lumapit, hindi naman humingi ng tawad, so paano ko patatawarin? Yan po yung isa sa mahalagang bagay na kailangan natin matutunan na itinuturo sa atin ng ating mga pagbasa sa linggong ito. Sana po yung mga magulang na naririto, kasama ang inyong mga anak, no, marami tayong mga bata, kapag alas mebe ng umaga, sana po yung values tungkol sa pagpapatawad ay hindi ninyo makalimutan. Mahirap kasi kung ituturo na hindi, wag kang papaagrabyado, gumanti ka. At mahirap din po magturo ng pagpapatawad sa inyong mga anak kung kayong mga magulang sa inyong mga kapatid o tito-tita nila ay hindi kayo napapansinan dahil lamang sa mga mabababaw na isyo noon-noon pa, paano sila magpapatawad? Kung hindi ninyo ipapakita kung paano. Mahirap din po kung ang igigit natin lagi ay hustisya. Gusto natin lagi hustisya. Nakakalimutan natin yung isang bahagi. Magkarugtong po yan. Hustisya at habag. Yan ang binibigay sa atin lagi ng Diyos. May hustisya, hindi yan naalisin. Pero mayroong habag. Kaya nga may hustisya, may hatol na. Ibinigay na ng Diyos doon sa kwento o talinghaga na mayroong isang may utang nagmakaawa. O di sige, pagbigyan natin hanggang sa makabayad. Humingi ng hirit, humingi ng tawad, pinatawad. Pero bakit naging mahirap para sa kanya ang magbigay ng hustisya at habag doon sa taong humingi din ng awa sa kanya, ng palugin sa kanya? Ngayon, tatanungin ko ulit kayo, bakit kayo nahihirapang magpatawad? Sino ba yung tao na yan sa buhay mo na nahihirapang kang patawarin? Baka lang, di ko alam, no? Baka patay na yung taong yan. Ikaw buhay pa, pero nabubuhay ka pa sa galit. Tandaan niyo po, nung nakalipas na linggo, yung pagtuturo sa atin matapos banggitin Jesus na kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo, tausapin mo, magkaayos sana kayo, magkaayos kayo bago mahuli ang lahat. At ang sabi niya, anuman ang ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit. Anuman ang ipahintulot sa lupa, ipahihintulot sa langit. Pagbabayaran pa rin natin ito sa kabilang buhay hanggat hindi natin ibinibigay ang pagpapatawad sa taong humihingi o sa taong dapat natin pagbigyan ng pagpapatawad. Sabihin nyo nga po ulit, pagpapatawad. Tanungin ko ulit, ano ba ang ginawa sa iyo para umabot sa puntong ito ng estado ng buhay mo na ayaw mo siyang patawarin. Pwedeng tatay mo, iniwan ka, inapalit kayo, inabando na kayo, tatay mo, inabuso ka, isang tao nang abuso sa'yo, physical abuse, sexually abuse, nirape ka, para sabihin natin na eh, ang hirap talagang magpatawad kapag ganyan. Madali lang magsabi na magpatawad ka, pero yung taong may pinagdaraanan, na may pinoposeso, take your time. Hindi naman po inaalis sa atin ng Diyos yun. Kung, kung gusto mong damdamin pa yung yung sakit, yung lungkot, sige lang. Pero sana po, pagdating ng araw na huwingi ng pagkakataon ang pagpapatawad, huwag mong ipagkakait. Kasi ang pagpapatawad naman, hindi lang para doon sa taong nakagawa sa iyo ng masama. Ang pagpapatawad ay para sa sarili mo rin para palayain mo doon sa napakapangit na karanasan na naidulot sa iyo. Parang nakakapagod din. No? Nakakapagod din. At ang galit ay isang kasalanan. May galit na normal po yan. Emosyon ng tao ang magalit. Nagagalit ka sa taong mahalaga sa iyo. Pag pinagsasabihan mo, magagalit ka. Pag ayaw makinig, pag matigas ang ulo, magagalit ka. Pero yung galit na nag-uudyok sa atin para mag ng masama, para hangarin natin, sana mamatay na siya, maghangarin na mapahamak siya, kasalanan yan. Yan sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Sirak, ang poon at pagningit ngit ay dapat ding kamuhian. Tingnan nyo nga mga mukha ng katabi ninyo. Umangit ba? Umapangit ang isang tao dahil sa galit. Kasi nagiging halimaw tayo dahil sa galit. Pero babalik ko ulit. Ano nga yung ikinagagalit mo kasi? Ano ba? Utang? Ikabinayaran? Ano, ano nga kailangan din natin kasi matukoy ano ang ikinagalit mo. Anong ginawa? Naba, nandun ba sa mga binanggit ko kanina? Para, di ba? Lahat naman po na eh. Lahat naman, kung magiging mas matapang ka lang doon sa ginawa sa iyo, po pwede natin ma maproseso para mas maging uh, madali sa iyo yung pagtawid no? doon sa pagbibigay din ng pagpapatawad. Kasi lagi ang paanyaya sa atin, nahihirapan ka magpatawad, tumingin tayo lagi, bumalik lagi tayo sa Diyos. Paano niya tayo pinapatawad? Paulit-ulit tayong nagkakasala, pero paulit-ulit din niya tayong pinagbibigyan, pinapatawad sa ating mga kasalanan. At kaya tayo pinapatawad sa ating kasalanan para tayo din ay makapagbigay ng patawad. Siguro kung yung tanong kanina, ilang beses ko po bang patatawarin, siguro ang tanong din ay, kailan mo gusto magpatawad? Kailan ka magiging handa? Handaan mo, limitado ang oras natin. Minsan naisip ko po, no? kanina lang umaga pagkatapos ng 6 a.m. mas, tatlong patay sa araw na ito ang BlinESCO. ko mga tatlong patay. hapon, apat na patay. Bago pa nagmisa, apat na patay. Pero kapag nasa burol, grabe ang iyak ng mga mga kamag-anak, lalo na ng mga anak. Iiyak na lang. Kasi hindi naman nasasagot yung patay. Hindi na rin naman kausap. Gusto mang humingi ng tawad, wala na. Huli na naman. Isisisi natin lagi doon. Sa na, natutunan ko rin, no? Yung taong gumawa sa iyo ng kasalanan, hindi lang naman siya ang may bahagi ng pagkakasala. May bahagi ka rin. Isipin mo, may bahagi ka rin. Halimbawa lang po, yung taong hindi mo patawad, yung lalaking nambuntis sa iyo, iniwan ka, hindi mo mapatawad kasi inabandon na ka. Nakalimutan mong tinan, may kasalanan ka rin, nagpabuntis ka eh. Pero nakafocus ka doon sa kasalanan niya na wala yung part mo, kasalanan mo. Lagi nating tinan yung bagay na ito. Para at least kahit papano, mas matulungan tayo kung nahihirapan nga tayo magpatawad kasi kopong-kopong pa yung nagawa sa'yo eh. Pero binibigyan pa tayo ng panibagong taon, bawat araw, buhay pa tayo ngayon, tumanda na nga tayo at lahat, pero nandun pa rin tayo sa galit natin o sa manang lukun. At yun lagi yung nagiging dahilan para sabihin mo, hindi ako makakapagpatawad. Sana po ano, ito ay isang grasya din mula sa Diyos na kailangan nating hingin sa kanya yung magkaroon tayo ng lakas na makapagpatawad sa taong nakagawa sa atin ng masama lalo tigit sa mga taong humihingi na ng tawad sa atin amen